Wow. Ayun guys, oh. Lalaki na ng tiyan. 5, 4, 3, 2, 1. Energy. Hata. Antiligaya. Hello po mga ka-dragon, good morning po. Dito naman kami ulit sa kubo. Dinis na naman dito sa kubo. So guys, sabi ko sa kanila, sanay ulit sila mag-intro kasi syempre hindi naman pwedeng laging ako. Para masanay din sila na yung araw-araw yung ginagawa namin dito, kung ba yung isip nila, yung kung ano yung dapat na gagawin. Alam din nila yung sinasabi nila, hindi yung, di ba? Ako, syempre hindi naman pwedeng gano'n. So, ayan guys, bukas, si Gigi naman, tapos ako ulit, Antiligaya. Si Antiligaya na naman, para masanay lang sila, para masanay din kaming lahat. Hindi yung isa lang yung nag-intro. Para hindi rin kayo masawa, syempre sa akin. So, yan guys, bali magluluto lang tayo ng pananghalian, dito kami kakain. Tapos mamayang hapon, pupuntahan namin yung kambing na alaga namin, yung paalaga ni Gayem. Yan. Bali, kulang pa kami ng isang kambing. Bibili pa tayo ng isa. So, maghahanap pa tayo siguro doon sa kapatid ni Papa. Kung meron pa siyang binibenta dahil kulang pa tayo ng isang nabili. Ay, hindi pa natin, bibilihin pa lang. So, yan, maghahanap din tayo ng pangkatay natin sa opening ng aming tindahan. Ayan. Thank you so much in advance, Kuya Johnny. And Ate Remy. Yan. And guys, mag-grass cutter na naman tayo dahil ang sukal na naman. Pati tatanggalin na namin yung ibang mga natumbang halaman dito kasi nung nakaraan talagang lakas ng ulan. Maghapong panay ang ulan, nagkanda, tumbahan na naman yung aming mga ibang pananim. So let's go at mamimitas din tayo ng ating pwedeng mapitas dito sa ating mga tanim. Let's go. Maglalagay din ako nito guys. Ito galing kay Kuya Joby. Nakuha namin sa kanyang mga ukay-ukay. Yan, from Arizona. Yan. Sasabit natin dito sa ating aratilis. Pang dagdag ganda sa ating paligid. Guys, magpipitas na naman kami ng okra. Yung tinanim namin. Yan, isa, pwede pa. Ito itong isa. Yan ito. Natangkan siya. Pwede pa yan. Sayang. Muntik lang nakalipas guys. Nakalipas. Ang pinakamalaking okra. Nakabatit niya. Malit naman po. Liit. Yan, pwede na yan. Ang kalin lang yung dulo. Wow. Yan ito. Dito taniman natin ulit. Dito sa kabila. Okay, dito taniman ng kundi. Ulit. Patola, walang patola. Maliliit pa. Ito lang nabuhay sa violet na cosmos. Violet ako. Ganyan din pero violet. Kaya nga lang nakakuha kong nabuhay. Yan, pwede na yung dalawa.
Bili pa nga ako dito. Awa, nagdungdunga daw? Dahil mo, mahaba yung nilagay ni Sir Jube. Awan mabagong tayo. Maling problema. Hindi siya rin nag-deliver sa kanya. May kubitaw yata doon ante ah. Doon sa may Arateles. Yan mga ka-dragon. Ito yung ating na-harvest. Ito guys, bigay ng aming pamangkin. Thank you so much kay Jing and sa kanyang asawa. Naging pamangkin mo. Naging auntie niya na ako guys. Ito, ilalaga na lang natin dahil sa tayo walang, parang gusto ko lang ng nilaga. Masarap lang siyang ilaga. Ito naman, lalagyan natin siya ng kamatis. Igigisa natin sa kamatis na may itlog. And yung ating talong ay, gusto ba ninyo nilaga na lang? Iprito na lang natin ito. Sarap yung malunggay. Itong ilaga na lang din to. Kataba yung kwan o. Parang ganito na lang tayo ilaga. Huwag nyo nang manihin. Ganyan na. Hindi, gayat-gayatin ko ito na. Dito naman tayo guys sa silong ng akasya. Mapindami amin na siro. Maturungan namin lahat may silaw. Ang init kasi ngayon, yung hangin niya parang malinsang. Kasarap. Yung talbos ng kamote sa dami. Ano tayong bagong nga ron. Sitay mo na pagdami. Kasi mga ka nagpahaya ka na. Kumain ko dito. Para, Natanggalan ko. no? Sabi ko naman, Ano yan? kamuyin daw para matanggal ang pait. Gadulaki di ang manan teligaya. Amuyin daw yung ampalaya para di daw mapait. Yung sabi nila. O, dilaan mo nga kung di na mapait. Paglutuin na eh. Ay, Ante ka laki naman. Hatiin mo pa eh. Yan. Tanggalin ko yung buto. Ikaw man nagkuha ng kwan mo kasi. Ano rin tayo ng pipino. Kalimutan ko naman sa pipino. Kalimutan ko naman. Hindi ko lang ba? Oo, hindi din naman. Ngaduk karne natin may sunay. Nagamit mo ng isang battery? Wala pa. Ako din? Tapos dito tayo ng talunggay. sarap yan. Sausaw sa toyo na may kalamansi. Ayan, luto tayo ng lumpia ni Madam Ansang. Sarap isaw-saw sa suka. Ayan. Hindi daw itong mapait, sabi ng Tiligaya. At mayroon siyang nilagay na anting-anting. Hindi na at may kon na yan. Binabad sa asin. Hindi. Pero yung yan, ang pinakatunay na sekreto niya, huwag mong haluin. pero hindi ako naniwala dun sa amuyin. Amuyin mo, mawala yung
tinapay. haluin, ganyan lang. Lokohan. Tsaka mo na haluin pag luto na. Lagay ko to. Ang sausawan. Para manghang ang mawala. Naman, salamat sa biyayang nagkakalaman sa amin. Magsilbing lakas na rin ito sa iyo. Sa iyo sa mga Jesus. Amen. Amen. Kain tayo mga dragon! Yan, mga daw kayo guys. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Sarap ng aming ulam. Simple lang. Talagang ito lang yung Kaya. kaya yung ano lang ba pagkain. Hindi, siyempre hinarvest natin yan dito. Kaya Mga fresh. tanim namin mga guys. Si mga guys. Patagto naman eh. Isa na si Ito na. Ante, huwag ka na magpili. Okay na. Busog na dyan si Sa Kuya ilalim Jan. ng Hindi ulo. na magkain. Mamaya na. Sir Gayen, kailan ka magdating dito sa Mindoro? Yung kambing natin. Yung kambing natin malapit ng mga anak. Lagi pag kung na siguro malaki na yung anak niya magdating. Sa pilitan ng nabuntis yun. Talagang Siguro parta ko ko. Si Kong, sabi namin. bago si Sir Kailangan niya Anonymous. magparami. Sir Anonymous. Si Sir ano din, Sir Willie din. Gusto ko din makakating din siya dito. Ante, hugasan nga ante. Yeah. Si Ma'am Loida. Yan, shout out kay Ma'am Loida makarating sana dito. yan sila Ate Loida. Sir Willie, kain po tayo. Kain po. Kain po. Kailan ka magpunta dito sa Mindoro? Yan, inaabangan kasi namin isa sa makarating sana din dito sa Si amin. Sir Anonymous. Magpunta dito sa Mindoro, Pilipinas. Kailan niya? Yan. Kailan kaya magdating si Sir Shout out tayo guys habang Si Sir kumakain. Gayen. Sarap magkain, oh. Ayan, syempre si Gayen. Talagang pupunta na yan dito. Soon. Yan siya. Siguro 2026. Gayon? Mas paak atay kubo ngayon. Wow, Ne. Nagtigsaman tibag yun, ne. Di ka pa yung kasangsang pa. Yan, advance happy birthday nga po pala kay Sir Rolando San Diego from Maryland, USA. Happy Happy birthday birthday po! po! Kasain po tayo. At sa Enjoy your kanya, day po. Mrs. Una po po ang handa namin. May lumpia. At sa kanyang Mrs. po na si Ma'am She San Diego yan. Yan. Ingat din Hello kayo po. dyan. Thank you so much po sa panunod Sa sa Maryland, Maryland. Yan, shout out din po kay Ma'am Chodora Paine from Australia. Yan. Hello po, Thank you Ma'am so much Chodora. sa panonood. Hello po. Let's see. Ingat po kayo dyan. Lagi daw siyang nanonood sa ating mga salamat. Thank you so much po. Talaga siyang pinapalagpas. Sana wag po kayo magtawa at wag din po kayo mag-skip ng ad. Yan, shout out din po kay Ma'am Annalisa Kisana from South Korea. Hello po! Yan. Kumusta po kayo dyan sa Korea? Puro, Ingat po kayo dyan. international. Panay ka? Dito ka magtiklaro ah. Yan, shout out din po kay Ma'am Maribel Alahan. Yan. Lagi din siyang nanonood sa ating mga upload. Yan, thank you so much. Thank you po. Salamat po. Sana Sayang po po ay kayo. everyday po kayong manood at huwag po kayong magsawang manood. Advance happy birthday din po kay Ma'am Merlita Buenas. Ayan, birthday po niya sa August 19. Yan. Advance happy birthday po. happy birthday Advance po. happy birthday. Happy Enjoy po. your day po. Sana ay umaba pa ang inyo. Sana ay mabusog nyo kami. God bless po sa inyo. Kaya may nagtatampo na kay Sir Ricardo Aguilar. Ba't daw hindi natin siya nasi-shout out? Hello po, Sir Ricardo. Kain po Shout tayo. out po kay Sir Ricardo Aguilar. Ayan po, ulit Na-shout out na po namin kayo. Hindi Oo, hindi po nila sila napansin. napansin. Ingat na lang po kayo dyan. Shout out mo ro ante. Kumakain Idol din ka kami nun. Na-shout out. Thank you po. Sir Shout Ricardo. out kay Sir Ricardo Aguilar. Aguilar po. Ingat na po kayo dyan. Family. Ayan, shout out din po kay Ma'am Florence Grillo from Valenzuela City. Hello po. Ayan, kumusta po kayo dyan sa Valenzuela?
Maulan din ba dyan? Dito, sobrang ulan na naman. Dilim na naman. Pero okay lang kasi Kailangan ng ulan. kailangan pa rin ng mga magsasaka. Pero wag lang naman yung bagyo-bagyo, ano? Gapatanin ko lang si Mansin. Ganun pa lang. Yung sa labang sa lang. Ano walang tuwang? Sahod ulan kasi doon. Yan, simpleng-simple lang yung aming ulam ngayon mga ka-dragon. Wala mo nang ano, sa ano na lang, sa opening na lang ng aming store. Pero kahit simple, ano, masarap. Masarap kumain. Lalo pag ganitong, ano na, yung paulan ba? Mas matutulog, mamaya. Diretso na naman tayo sa trabaho, tuloy-tuloy na naman. Nakakatawa kasi kahit paulit-ulit yung aming ginagawa dito sa bukid, marami pa rin na nagsasabi na okay lang kahit paulit-ulit, mas nagugustuhan pa rin nila yung ano, pinapanood nila. Mamaya pakinding-kinding kami. Mamaya pasayawin ko ang isang tigay para, yun sabi ko, Jari, haluan nyo ng, ano, ng, minsan, yung kwela ba, yung masaya, parang hindi naman siya nakakaboring. Di ba kasi, kahit Kasi pasayawin namin na nakuha yung pagiging ko niya Kuya Dan. Eh kung medyo sana. Hindi, si Kuya Joby naman. Yan, shout out din pala kay ano sa kapatid nila Kuya Johnny na si Sir Eric De Vera. Yan. Hello At po. sa kanyang miso. Yan, hello po. Kay Uncle Benjing. Yan, Uncle Benjing. Ako, na-miss mo na itong... Next year daw siya rin magpasyal dito. Welcome po kayo dito. Ano yun po yun? Pagandaan po namin yung ano, Kasama naman silang Kaljane. Buya na kaya lang yung misis, nabalitaan po namin yung misis nyo ay foreigner daw. Nakaw! Nakaw, Papalaban na sa Papalaban kayo mag-English na. Hello po. Hello po. Baka puro ganun na. Thank you po. Thank you. Goodbye. Good night. Good night po. Good evening. Yun na lang eh. Ano tayo na pa? Hello. Parang malakas ang ulan, guys. Yun na, paparating na. Sarap talaga ng okra na ko niya. Bawda ka. Oh, kanin. Oh, digaya. Walang kasawang ko pa. Talagang may kasawa. Mahuwala silang ulan. Ganap pindot. At dito ka namin yung ulam. Ayun, kung Pati walang ulam. Thank you nga pala kay Kuya Jing sa binibili. Ayan, Jing. Hello kay. Ano? Anet. Ha? Puro lang, buli pa. Una ko mo, daya. Talagang mukhang tayo ha. Sa pagbabad lang yung kwan. Saka yung bunga doon. Pero yan pag nagkakang sinanay, ginakon niya kapit siya. Wala na yung mukha niya eh. Wala na siya sa ating kastos niya. Wala na yung mukha niya. Identity tayo sa bago eh. Nandiyan niya sa kasasyon dito. Bakit kasi ano guys? Siya ang tulong. Kaya ako napapatin ka na ako niya. Napapatin ka ako ng kape. Yung anak na buto ikaw. Mo yung pinakatamis ng ano, sita. Hindi ko sila kasi kung hindi ko nakagawa. 5, 4, 3, 2, 1. Energy. Hata. Anteligaya.
Mga ka-dragon, inabot na kami ng ulan. Grabe, sobrang napagod sila magsayaw. Nakadalawang ano sila eh. Oh no. Mga ka-dragon, pasyalan natin yung ating ano doon, kambing. Buntis na kasi yung dalawa. Kalayo naman pinastol yung ating kambing. May-ari dito, ako rin nagpaalam yun sa kanila na kulungin ko dyan ng kambing, mga alaga ko. Buti pinayagan ka. Kaya langan, wala mo sila kambing. Yung kata lang, sabi nga nila, magbili, wala man. Ito ba yung kuwan nilang tiluray? Oo, ito. Alam mo ang bayan niya, oh. Saan ba yung dati nilang bahay? Doon pa yata yun eh. Yun o. Ay, yung dati nilang May bahay. tasyo. Oh, kaya po tasyo. Oo, yun nga, malaki na. Buhay pa yung malaki na yan. Ha? Boy pa yan? Wala nakatira. Wala. Ha? Yan sana kayo nagkuha ng tubig. Doon na kalanahin sa baba. Kalayo na rin. Walang bomba dito. Ayun, paligo ni Darren. Ito guys, anak ni Kuya Efren to, panganay. Sila naman ang... Silang nakatira dito. Sinalimang kaya? Meron, yung sa birthday night. Boy? Oo. Yun din doon kay Kwanda. Ito doon. Yun na natin dyan na. Paano usapan nyo dyan ni Kuya Efren? Pag ikaw na ang nag-aalaga ngayon. Siya, ini. Kanya pa rin? Alpas na nga niya, baka raw magkandong mga Temporary lang dito. doon siguro sa isang tubo. Amin yan. Madami mo yung tubo. Oo Ilan yung ganyan mo? 5 yan sila. Dito yun, doon sa kabila. Yung kambing. Kambing. Kailan manganak yung kambing namin Kuya Pio? Hindi niya pa due date? Ha? Hindi pa due date? Hindi naganak doon. Di ba ano yon, mag-ina yung buntis? Wala pa man naganak. Naganak doon. Kaya nga, buntis silang dalawa, mag-ina. Oo, sa amin yon. Tapos yung isang brown at isang itim. Yung itim lalaki. Yung kay Ate Irene galing. Luwangan pala to. Hanggang saan to yung kanya? Harang. Ang Ito, hanggang paikot pa. paikot yan, pataas yan. Saan ka nagkuha ng pagkarang mo? Dati na rito? Dati na yun. Kanila na ito yan guys. Oo, kayang kilito. Yan o. Sila. Kasi dating marami to, yung aso namin. Ako na pala na yun. Luwang yan, pataas yan. Pag may binibintang kambing sa Ate Gina na babae, bili namin. Wala man. Ay, tanungin na lang namin pala sa Ate Gina. Wala siguro dito yung iba doon. Pero may babae siya doon, Kuya Pio. Si Ate Gina. Isa lang man yun. Ay, isa lang babae niya. Ha? May nakatira dito? Kung dito si... Wala dito ang iba oh. Ayun o, laki na ng tiyan o. Kanino yung brown na yung dalawang brown? Ayun nga yung kuan. Yun naman yan.
Yung mag-ina. Wala dyan, doon siguro. Buti hindi sila nakakalabas. Sakit sa kambing. Ayun guys, oh. Lalaki na ng tiyan. Sana tagdalawa yung anak nila. Sana dalawa yung anak. Tagdalawa na. Di wala kong alaga na sarili yung kay... Yung itim kay Atay Red. Tapos may isa rin tayong itim. Yung Ayun, isa. yung isa na yun. Oo, lalaki. Yan, may sungay. Ano lalaki yan? Lalaki yan. Buti hindi sila kinakagat ng ahas, Kuya Pio. Ha? Binailawan ko kung gabi yan. Sila. Ganda. Ganda ng bundok. Ito? Na may punlaan pa yan. Yung may kasama yung punlaan? 5,000 wala pa nga. 2,000 pa lang ang din fauna nila sa Nagatala. Kaninong mga baka yung kay Pio? Sa kaikon niya. Sa Kuya Nikon. Ni Kuya dito. Hmm. Andito guys yung ibang kambing, oh. Yung nasa ilalim. Tara. Taniman mo to dari ng mga gulay, oh. Kalawang, oh. Natay dati yan pala yan. Yung isa mong ampalaya natay pa. Kanyamit din. Dito na kami. Ito na kami.